Maraming salamat, Elsa. Thank you. Remember, thank you.
Mr. Dada, thank you. Salamat din sa patamsak diyan. Thank you, thank you.
Ate Mitch, good morning. Good morning, Ate Mitch. Susan, maray na aga, Ate Susan. Thank you, thank you. Elsa, thank you. Uy, ano, nakalimutan ko yung ano mo, drummer boy. Sige,
Grabe naman yan. Pumapasok pa lang, bay ka agad. Di mo lang magtambay kahit 3 minutes para pasok sa views. Kasi ang pumapasok na nag-aano yan, nagtatambay ng 3 minutes or 4 minutes para pasok yung views. Kasi yung papasok lang din, yung tamsak lang. Lucy Warren, thank you. Good morning, Lucy Warren. Wala ko alam mo yan. Kasi pag, di ba tatamsa ka lang, tapos alis ka kaagad. Di ba pati yung ano, di ba pagdikit, kailangan mong panoorin ang video nila na 3 minutes para hindi malagas yung ano mo, yung pagdikit sa kanya. Kailangan mong manood ng video niya. Kagaya ng ano, pagpapasok mo sa live. Kung gusto mo magka-views lang siya, sabi ko, di ba kaya sabi ko sa iyo, pag umalis ka, di ba, tapos babalik, another views na naman yon. Kaya lang dapat i-stay ka mga 3 minutes or 4 minutes para yung views ng mga nagla-live papasok sa kanila.
Okay, boss. Okay, boss. Ang dami mong TikTok kanina. Ah, panood ko lahat yung mga TikTok mo. Ewan ko yung iba. Hindi ko pa. Nakita. Siyempre, kita mo friend kita eh. Paano hindi makikita? Minsan ako ang unang nag-heart kapupos mo lang. Kasi hindi naman ako naka-live na nung gabi. Kaya pupos mo lang, naka-heart na kaagad ako. Hindi pa yan marunong ha. Lalo na pag marunong na pala yan. Na, ano ba yun? Oo, nakita ko nga kagabi na ano ka, naka-short ka lang. Puti ah. Na, ano mo, yung TikTok mo, naka-short ka lang na, ano ba yun? Itim ba yun? Itim na shirt? Nakita ko kaya yun. Dahil mong ano, di pa ba yun? Kita mong pag may tugtog gumalaw ka lang, sayaw na yun. Sayo pa na may step. May mga parid na dito, hindi na ako nalabas.
ano na, magpipiesta kasi dito 29, 30.
Thank you, Ma'am Rose. Good morning. Good morning.
You, Lassie Warren. Thank you. Thank you. Kaway-kaway dyan, boss. Boss ang ano natin.
Okay, boss. Thank you, boss. Ikaw ang ano niyan, kaya boss na rin ako.
Sumok, sumuok, sumok TV. Lagyan kita ng jacket. Thank you, thank you. Thank you sa iyong pagbisita. Maraming salamat. Thank you, thank you. Sumok TV. Samuk. Samuok.